Nag-ano rin yung kuryente na yan. Kislap-kislap, oo. Hoy, Jeng Jeng, nasa labas ka na. Pumasok ka ron. Ikaw ha. Para kang ano ha. Balit ka talagang bata ka. Okay. Ano pala ang ano nila? Matutuloy ba tayo bukas? Oo. Ano ba? Postpone ba? Hindi naman. Alauna ang umpisa. Di, Filipino time eh. alis tayo ng ano, mamaya, madaling araw. Or mamayang gabi. Kasi Maaga yun. ha? Maaga. Maaga. Ilang oras lang yung pupunta ron eh. Layo yun, tay. Nakapunta na ako dun. Oras. Ha? Nakapunta na ako dun. Malayo. Sa ano, sa... Sa Bukana? Oh? Malayo yun. Malayo yun, tay. Oo. Pakalayo na. Baka abutan tayo dun ng ano. Baka matapos na sila. Di pa tayo, nakarating dun. Ay, sa Mark Jowaray. Ay, shout out. Set out. Ay, B-boy, shout out sa'yo. Shout out, harang pa ako. Shout out. Sangay Grace, Loy, shout out. Punta lang ako dito sa lugar. Natching ako. Anong gagawin na ano? Na-record araw. Ganda ng pako. Siya? Ha, kagir ah. Ah, Yan ako rin yung gulong. Ito yung pako at yung gulong sa harap. kaya nakadala ng pako dati uno eh. Nahanap Okay ko lang eh. yun. Marami naman pako rito. Hindi nila akong bago. Bakal na ka rin kung TV sa asin. Si asin nilalagay mo dyan. Ahoy sa ahoy kasi pag nalagyan ng asin, lalong na may sensyo. Blazing TV, shout out. Good morning, Kalmar. Oy, salamat. Sino itong Blazing? Dan Harang. Thank you sa Harang. Sangkay. Wait na may tugtog.
Ay, shout out. Curry. Oo eh. Hindi ako makapag ano kay may tugtog. Copyright. Kaya nga eh. May tugtog kaya minimute namin. Kaya na. Hello. ED Boy, shout out. Ay, Madam Akira. Hello. Wala pa naman akong metro. Ah, Wala akong metro. Dapat nagsabi ka may Yun lang. Tatay Rubin, Miguel shout out sabi ni Bonsoy. Tatay Rubin, Miguel shout out. Sino yung Blazing TV na to? Tatay Rubin. Ha? wala. Blessing? Oo, yung Blazing. Good morning, Kawaray. Ay, morning din po. Nagtinda ka ng rambutan. Mayroon akong tinda nandun sa ano, kaibigan, si kay Christian, pinagtinda ko. Andito magagawa kami kariton. Curry, shout out. Naka-mute kami kasi may tugtog. Tugtugaysing sa kapitbahay. Hindi. Ako lang kayo, baka lumayas ka. Ate Akira. Bilisana ako. Ibalin. Andun eh, Malinsana sa pwesto. Oo. Bili ka na lang doon. Saan punta nyo, Tatay Robin? Nasugbo, Batangas mamaya. Sugbo bukas. Bukas. Kasi ano bukas eh? Anniversary. Doon kay Lakanuto. Mga taga-Bukahan na Kanuto. Ha? Aba. Orbit kaya yun, ang haba ng... Ha? Lagay sa akin ang ano yung tukat. Ganun. Ilan?
Tama na yan. Parang haba. Hindi, tama na yan. Yan? Pati mo lang nila. Para may distansya siya. Kasi yung sa kanya, maliit lang yun. Oh, maliit lang yun. Oh, tama lang yan. Maliit nga yan eh. Hindi, pag kung 5 feet na yan, ito po. Wala. Tama yan. Masyado malaki yan. Malaki. Maliit lang yun. Kasi Maliit lang naman ang ano niya eh. ano yan. Ito na lang para ang bungan. Meron siyang ano, allowance. Masyado ito mahaba. Ba't tumulong ka? Ito, gano'n. Hindi kasi ako ng sukat ko. May shoutout 5 viewers. Ma'am Corsalda, hello. Kita niyo ba? Nagkape ka na tayo? Hindi mo na ako kasi yung... Ganda ng sukat. Kasi dito, hawakan. Ha? Tama na. Anong ganitong, ito ganito. Ano po? 250. Ganon, pumahal tuloy. Kasi ang buo 300. Dito. Mura doon sa ano, 300 lang. Ganito eh. Sige lang. Hi, Barbs. Eight viewers, thank you so much.
Maaga si Beboy nag-live eh. Sige. Macho. Mute lang namin kasi may tugtog. Sabi? Mamaya? Babay kawaray, kunin ko lang ang bunso ko. Yung city, ginamit niya. Sige lang po, sige lang. Okay lang, Ate Emeline. Amo pa rin ka. Oo, siyempre. Vlogger kami. Alalay. Alalay. Alang alalay rito, puro tayo bus. Ha? Alam mo na ang gagawin mo. Jun. Daming ano dito. Tayo ng pusa. Baho. No? Tay? Ha? Daming ano ng pusa. Yan. Meron yan. Nandun. Saan? Nakaka... Yun. O, di ba? Dalawa yan. Dalawa yan, guys. Sabay pa. Mag-vlog ka na, tay. Sige, sige. Mayroon ka rin ano. Tapos may tugtog pa. Aray ka! Sabay pa, copyright. Yan ko naman yan. Yan, kasi mga ano dito, mga alaga. Ito dati na kami yung hindi na magbakla. Sa pulo ng sawa. Wala. Makilala ko na. Nakita ko man sa araw. Si Ronnie. Hi Chris Motovlog, shoutout. Sorry!
Balik ko lang. Basag. Basag. Hindi nga eh. Kaya galing ako sa boy kagabi tol. Sa shake. Oh. Uy, di ka nag-chat tol sa nagkita tayo. Malapit lang ako dun. Baka kasi tulog ka. Kana tol, kaya 12 AM ako punta dun. Stay lang kayo guys. Ay! Nadadala. Nadadala. Pag ano kasi yan eh, kaya ang tabas kasi yan, yung pang-puto. Maliliit na nito, ang tabas yan. Ipina-repair ko yung lagarin ko doon. Sa akin. Nalakyan ko ng mga ngiti. Dati marunong ako magawa ko ng mga ano. Sa bahay. Ano lang? Pansin lang. At least, kung meron kang lalagari, meron kang sariling lagari, di ba? Sige naman yun. Pero kasi maraming saan doon, hindi na naman. Hirap pala maging ano. Kaya sinasabi ko, bayad na lang ako sa magagawa eh. Kasi ako yung mag-ano. Ang hirap. Mga kayo pre. Oo, Karito ni Kuya ano. Ni Kuya Johnson Wax. Yung nag-aasin. Johnson Wax. Yung nag-aasin. Pinsan ni ano? Ay, sponsor na. Oh, sponsor sila. May nag-sponsor na. Parang laki ano. Kaya malaki. Okay lang yan. Yun yung ano, yun yung mag-aasin. Oo. Yung ano yung gulong. Oo, warak-warak. Mabago yung karito na yan. Hindi, pag ano. Ay, ganyan yung tayo. Ha? Ano yun? Oo. Meron ka pang Alala yan. Alala yan. Oo. Ulitin na dyan. Pasok ka na! Para ano? Kinabukasan. Pagbutihin mo. Buti mo pumasok ka. Huwag kang sasaway. Aray ka! Sapat na. Bigas. Nilapis ako dyan, tinatamad ako kumuha. Tawa-tawa sila. Or Mio Marimar. May lapis pero tinatamad ng kumuha.
Ang pangguhit, kutsilyo. Tantay dyan, tay. Ah. Ito ba yan? Yan. Ayan! Woo! Sa wakas, tapos na rin! Hassle ah. Umpisa pa lang. Parang less hassle ah. Grabe. Hassle talaga. Doon ko sa kasi Parang iniwan. Superman ah. Aray ko. Diyos ninyo, Marimar. Ito pala nga gawin ko ha. Wala pa yung ano. Nasaan eh? Wala. Ayan. Bakay ka muna sa vlog ko. Ay, vlogger. Yung first ko kaibigan, ayaw na maniwala sa akin eh. Yung first ito, wala kayo. Bago pa. Ayaw ko ako din. Ayaw ko dito, tingnan mo. Nari naman, sponsor eh. Pag nag-ipit, o di yan magagamitin. Hindi, bago sa akin, ito wala kayo. High five viewers.
Mark. Hi, Boom, Will. Embrace you right now because you can't push cart. Ikaw talaga, sa gitna ka pa talaga gumawa. Ganun lang yung ginagawa kong bahay na binita. 4x4, tapos Kahoy. siminta ka rin. Ginagawa ko na. 4x4 pagkatapos. Binita ko lang. Benta lang. Binita ko lang. 95 lang yun. 2,000. Sisiwa ako dahil ko dito. Bukahan ko lang ng iba. Makapandang mo. Ha? Makapandang. Kita ha.
Busy lang sangkay, may ginagawa pa. Sige lang. Will, my friend, hello. Sabi ni Maroko. Shout out, Maroko. Yahoo, Yahoo, marunong mag-Tagalog si Will. Yeah, marunong na yan. Very, very light. Hello, Bonsoy. Kumusta? Muna kayo. Bisihan tayo, guys. Para malaki to. Kumpara doon sa kariton niya. Oo, kasi magbabahay-bahay pa eh. Di ba? Babahay-bahay pa. Kaya mo siya, para maganda yung ano niya.
Lalaki. Lalaki talaga. Umitan mo na. Pakuan. Pakuan. Metro. Ano yung silo? Sentro? Ano naman yan? Silang cellphone, binibili. Hindi na yan ano. Silang cellphone yan. Okay na yan. Ayaw. Silang cellphone, binibili. Johnson Wax. Wala akong nakuha ano. Ayos. Mga busy. Tsatsagat ko ako makuha. Balisan. Ah. Hindi lang. Yun siya. Ano lang. Bigas lang. Kung pabayaan mo yun, magkano yun? Sobra naman yan dyan. Ha? Sabi naman ni Vivo eh, pag may kulang pa. Kaya, no? Yan, no? Dali. Malapit na. Malapit na. Bago pa yan. Marami pang ano yun dyan. Para sa libre. Ah. Tutup lihat. Ay, damay. Ano sa mo? Kasi pa na gano'n. Ha? Hindi. Parahin mo. Yeah. Ang gagawin ko naman. Pero mo, pag nag-upload ako sa Reels, nakaka-copyright. Nagsasabi ka agad si Reels na copyright. Ba, naglalagay ka ng tugtog? Wala.
Wala akong nilagay na tugtog. Ay, May lagtog yun. may tugtog yung isa. Pero binura ko. Pag nakaka-copyright ako, binura ko. Hindi, ayusin mo lang. Burahin ano? Hello! Shout out sa 7 million na katao. 14 million na tamsak. Shout out. Wala, joke lang. Bunso, I may will you here. Wala yun siya. Grace, you ha? Joke lang. Hi, well. Dito kami. Griselda. Morning. Nagdudukan sila, nagdudukan. Joke lang. 15 viewers, shoutout. Ano ba naman? Ito na yung ang patong lang siguro. Gulong lang ang ano, wala. 1-1 ang gulong? Mahal? Oh, Oo. sabon. Sa Litix, ano lang yan eh. Mahal? Sa 100 lang sa Litix. Namaste, shoutout.
yun eh. Hindi tayo sa sasakay. Hindi, hanapin natin yung ano, magkano tayong taxi. Sakit tayo taxi. Paano natin sabihin natin kung may nasugbo. Kaya nang papuntang nasugbo. Pasay, nasugbo lang doon. Ang dami. Hindi, yan lang, meron dyan sa Pidaw. Ano? Yan kami sumasakay. Saan ako masaya doon? Mga bansan dito. Meron? Kaya? Mababa, 1,000. Taras kasi ng malagari. Lalagari kasi. Kung sinabi niya na magdala ng lagari ako, may lagari sa bahay. Ito ganito kalaki, pinaputol ko dito. Oh. Tapos pinalakihan ko ng ngipin. Tabas. Yan ang tabas kasi, hindi pa putol. Kaya Diyan ka matatagalan eh. matigas. Oh. Ano papagod eh. Yan talaga. Ang gawin mo talaga ito ngayon, pare-repair mo, pahasa mo, pare-repair mo ng ngipin. Yan ang ano yan, technique na lang. Yung sa akin yan ang ginawa ko. Ano? Siyempre. Ayaw mo ba? Ayaw mo. Sabi niya, angit, bakit tatlo na sila angit? Pangit. Sino pogi sa amin tatlo? Ako, Kuya Mark. Siyempre ako Recipe mo talaga. sa par, shoutout. Hello everyone, napadaan lang. Ako talagang pogi. Kalwardo, thank you. Iba, hirap talaga maging pogi oh. Malaray ko. Aray ko. Gaganyan yan eh. Lalagay pa ko rito. Ganyan. Bahala na si Kuya Johnson Wax mag-adjust niyan. Ano ba? Hindi na kasi makita po niya yung Kinalawag na rin. Pasaway. Kinalawag. ayan. Oo. Ano lang, konting, ano lang, diferensya. Diferensya lang. Okay na yan. Ano lang gawin dyan eh, ang pagtingting. Yung gala. Hirap nitong lagari na to. Talagang meron mo naglalari, no? Sinabi mo na. Sa susunod na sila gagawa ka pare-repair. Pare-repair ko yan, dadalhin ko sa amin. Nasa amin. Para sa amin. Sinipita lang. Ayun na Meron lang. dyan, kaso. Nakabala. Ganyan na kalaki ang ano ko lagari, pinaputol ko dito. Lakihan mo lang yung pin. Talaga. Ilang sarutsut lang eh. Ang lalaki ng ngipin eh. Malambot naman. Parutsina to eh. Puro niya nag-name siya yung style. Ayun. Kanya yung style niya. Una niyan. Nabante ka ba? Sige. Paras din dito yan. Dito po dito yan. Lalagay ko ng kahoy dyan. Kahoy pa rin. Sa parehas yan. Oo. Hindi, kung kahit ganito na lang, pares na lang. Pares na lang naman. Oo, parehas. Putol ako dyan. Sportos. Putol ka dun man. Ganitong size. Apat. Kahit dyan isa yung malapad. Medyo malapad niya.
O yan na lang. Pangano natin yan eh. Walang patong. Walang ano ganito mga. Dalawa. Base ang dapat. Bali apat na. Ano yung lapis dito? Lapis. Para mangawit ka rin. Mangawit. Kondisyon ka ba? Tanga, may humor niya ako yun. Saan ka punta? Ang gusto ko eh. Saan punta? Yun! Dali na! Ang hirap pala kakangawit guys. Ano yan host? Hagdan? Hindi po. Kariton. Nagawa kaming kariton. Mami Mel Vlog. Kariton po yan. Uy, 17 viewers. Thank you so much po. Kariton po ito. Ginagawa namin. Para kay Johnson Wax. Sponsor ng ating mga kaibigan dyan sa White World. Love you all. Daming ano eh. Daming tayo dito. Bako. Ano? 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 Sabi daw niya, dito siya mga awit. Ano? Oh, ano mo? Dito. Yan! Yung mga ngawit dito. Sasakit lang. Sandali. Pakako dito. Hindi ako. Ano? May klaro. Pastilanan. Ay, malagari ka. May klaro. Yan. Yan. Para ko dito. Yan. May lakas ko ba ba? Ako ang leadman. Huli. Ako ang leadman. Foreman. Silang labor ko. Tawag yung sipon mo. Mga kontraktor kami dito, oy. Ay, Matyo. Matyo. Pre Matyo. Mga Mga kontraktor kami rito, mga kontraktor. Pero nandito yung ano namin eh. Supplier. Na all. DCQ. Shoutout sa'yo, DCQ. Kala Kapre. Hi Kapre. Kapre, ano lang, pang soft drinks. Kakangawit. Ang sakit ng malagari. Sakit ang lagari. Mo. Kabila naman. Sakit ang lagari. Ang sakit sa bounce. Yan, sakit sa bounce. Dalawang patong kaya to, bro. Sabot niya. Dada magpapin. Kasi magulukat ka kasi. Dalawang patong talaga. Lalad yung panakupa. Ayan, ayan siya. Di ba, boss? Magbuka ka dyan. Magbuka niyo. Para naglalaro siya. Hindi, di na tayo magbuka. Tatapal ko lang dito yung ano. Guma. Gumay, gaganon ko lang. Hindi mo na ukaan. Huwag na.
Nagagdag pa trabaho. Tagay. Ang ganda ng halagari mo eh. Pagod yan, gagawin. Sige. Kaya maghahalagari ka ba dyan? Ayun ko na. Wala yan dyan. Ito yung isa. Hindi mo na ako kahon. Ito mula. Ito kami. Di pag nagtutulak siya, di ka ganun-ganun. Hindi yun. Yun sa kanya no, wala naman, ano yun? Walang guma yun. Wala namang shock yun. Gumagano na nga yung. May giwang nga yun. Tralalilo, tralala. Sino nagsabi sa'yo? Mon, pumunta ka dito. Alam ko naman di ba gagawa ka? Alam ko tapos na. Ulit ka talaga. Talagang tunay na paray. Alam, bigay yun dyan. Tagay mo na, tagay. Pag yung mga pangit, hindi kinakalimutan niya. Takinan mo. Tatabi ako sa mga pangit para ako talaga pinabuki. Kasi ka. Ay. Pangit, gago. Sabi ko naman mo. Kaya kay Emil, hindi gano'n ako nagdidikit eh. Baka pagkamala kami magkamukha. Dalawa ba ang patong? Mon, kahit isa na siguro. Taas na yan. Kaya mataas yan. Sinaas na yan. Matangkad din si ano. Yung mayaman na, sige. Sige siguro yun. 16 viewers, thank you so much. Grabe, grabe, grabe na to. Agad 2 hours yata to. Hindi lang. Bubungan pa. Padaanin naman. Ay, pasensya na. Sorry, my love. Kat kami sa lagari ka. Sige. Parang yung may-ari lang, ang tigas ng ulo. Parang may ari lang na tigas ang ulo. Yun o. Dami rin. Ang ina mo ka. Sukat, sukat, sukat. Kunyari, veterano. Alam mo tayo, hirap na ako sa sarili ko. Pwede man ako umapila. Boss man kasi hindi nagsasabi. Ay magsalita eh. Nakikita yan nang nahirapan ako. Ay, New car, boom, yeah, wheel. New car from kay Kuya Johnson Wax. Sponsor from my new, my friend of YT World. Sponsor. I like it. First B-Boy. B-Boy, pamerienda namin, huwag mong kalilimutan. Shout out, friend. Bigoy. Shout out. Sayang yung bayan ng manggagawa, 800 isang araw. 100 talaga eh. Helper dito.
Raymond pa lang, ano na yan? 800 na taga. Tapos libre kain pa. Iyay. Ilan mo yung puputulin? Ha? Lima na. Hindi ko na pala papatungan yan. Diyan ilalagay yung ano? Sa mga tagilid. Silang tayo, baka yung tama yun. Magulit. Yan, okay na yan. Ito. Tayo mo na. Yun o. Oh, ha? Diba? Pwede na, pwede na, pwede na. Hi, Ma'am Shibing. Shout out. Sponsor ng ano natin yan. Hindi na kailangan yan dyan. Ibabaw. Kailangan mo na gulong. Ano yun doon sa may matanda? Papakuan ng... Kay Johnson Wax. Johnson Wax. Papakuan ng dinding yan, di ba? Kapatid ni Tamtax, pinsan ni Floor Wax. Ano ibang pa? Walang anin, ha? Sidya. Pagawa ko sana ng Kuya Jenyo, dami kong arte. Yung kariton ko doon sa bahay, gagawin ko ha. Ano kayang ipipinda ko doon? Ba't sa yung arte? Magagawa. Siyempre, magagawa sa mga precious yan. May bayad. Hindi, huwag lang may bayad kasi normal lang. Bagay. Kasi kaya nagpapagawa eh. Kaya nga si BG ang pinagawa niya eh. Dapat siya gagawa niya. Tama na nga yung kakapako mo dyan, boss Mat. Lumadabas. Ano nga yan? Galala dyan. Ibay na yan. Ano na yan? Hindi na kaya papatungan yan? Ayan, ano? Oh, shit. Maraming kayo. Ibig sabihin, nire-recta mo na to. Oo, rekta lang. Kapako na. Bakit yung patit yung tres na patit? Kasi pag hindi mo i-rekta mo, nasa gas ko.
tanong, pantay kaya ito sila. Ito lang. Parang basig yata. Ano? Yan, patay yan. Diba? Sinukat ko na nga eh. Papa, smart. Ikaw naman talaga oo. Lalagyan pa ba ng ikis yan? Dapat hindi tikwasin kasi ano siya eh. Hindi pas, hindi kailangan yun. Hindi. Alam mo sabi niya, hindi. Paano pagka umikot siya? Aray mo. Wala nang tikwasin. Pag umikot siya. Ganyan. Huwag titikwas lang. Hindi mo kailangan malaki. Kasi asin yung nilalagay niya. Hindi dapat. Hindi mo kagano kalayo yan. Wala. Ano naman yung kaya, anong Gcash yun? Dapat niya ito lang dito. Hindi. Ay na. Talaga yung gulong niya. Bandi mo nga kami. Bati. Ako sa ako. Pasok-pasok lang. Dito sa lang para dito. Man, dito sa. Ah, gusto niya. Dali sa wax. Wax para ba?
Laruan na si Boss Mark. Look at that. Look at that. Oh. Diba? Card. Card. From Asin. Card from Asin. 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 Okay, alright, baby.
Hi, shout out Daddy Los. I'm cooking lanaga pata. Wow, sarap. Daddy Los, shout out. Hi Daddy Los, shout out sa'yo. Nagawa kaming karito para kay Sir, kay Johnson Wax. Tapos sa kahoy. Buti na lang may kahoy pa iba. Sayang. Di matatapos yung second floor na yan kung walang kahoy.
Ay, B-boy, wala ba bang pakulay rito? May tinapay dyan, ano? May tinapoy, pandesal. Tinapay. Oo, tinapay din. Hindi, meron ako, may pandesal doon sa loob. Ha? Bye. Saan? Hindi ka. Marami? Ako lang eh. Bestie, I have a question. I PM you. Will, I have a drinking I water. have something for you. I have a drink or soft drinks or anything you give me. Please forgive me. Please forgive me. Please forgive me, my friend Will. Please forgive me. Kapal ka. Pastilan lagi, ayaw lagi. Dalawa na. Galaw ka lang. Here from kape. Malapad kasi yan. Pero Will, shout out ka kahapon ni, o kagabi ni, ano shout out ka ni Japper kagabi. Erwin! Shout out ka Erwin! Oy! Tayo mo na rin, para tayo. Damit ko ni. Don't worry, Will. Watch your finger mark, ha? Ay, don't worry, Will. I'm good. I control, may, pamukpok.
Yawil, new card, boom. Ay mong Crisalda.
Ayan na. Oh. Shout out. Kahit ikarik mo yan, galing na. Tatay Robin, boom! Well, shout out. I love you. Dito kami sa Villa Verde, Nubalitsis. Yung sa bahay ni Mark. Dito kami. Gagawa siya. Charity tayo, charity. Tubig, inom tayo. Daming halagarin, hindi naman mangyari mga halagarin ni Boss Mark. 22,000 kami sa Bibenta namin ito kay Boss Toyo. 5 million viewers. Guys, I go Angeles City in December. Wow! Yes! Welcome, Angeles City. Angeles City in Pampanga? In the Philippines? Or in Angeles City in America? Tay, tumarang. Huh? Double purpose. Kamay ha? Eh, huwag ka matakot, kamay ko yan. Hindi mo kakayan. Maraming kamay sa palengke. Palitan ng kamay ng manok. Ibibig, ang gagawin yung... Kaya nga eh. Ako ang kontraktor. Sila ang laborer. Gago. 1,000 ang oras ko. Sa kanila 300. Paldong-paldo ako. Itong hirap sa kano to, nagbibiyak. Bumibiyak talaga yan. Huwag mo na ang ano yung muna. Damit. Ang hawakan yan na yan. Ay, Diretso na ang hawakan. Hindi na yan. Ito na mismo yan. Sa taas na siya. Kano lang dito. one isa pang pago mo. Nang mapako tayo, magsilapit eh. Aga. Aga. Ayan. Ayan. Ayan, ayan. Ito lang, gulong, 1-2. 1-1, 1-2. Ayan. Itong panusin na. 50, 500 na. Halos ko lang ngayon. Lalo pa ako. Ito! Ilapit ko na sa'yo kanina eh. Isa to. Isa pa itong nag-aaral na to. Alam mo ha, baka supply tayo.
Dito rin matutulog si Jan sa loob. Malapad ka nga. Lapad to. Dapat talaga yan. Totoo sa kanya, maliit lang. Kahit maglagay na siya ng tatlong sabon sa loob. Oh, maliit lang pala sa akin. Kahit dyan na siya matulog. Baluktot siya. Eh, yung sakbaw talaga. Yung mga kariton. Yung mga kaon, hindi ka nila yun na malaking kariton. Pagkagabi, doon sila sa loob. Oo. Hindi na sila umuwi. Grabe yung tugtog. Wow, Diretsahan Paul na, Will. sabaw.
Sarap, guys. Kaya mga Jim. Tama na yan. Bulig, ibuso. Sobra. Ay, isungatin pala. Sukat pala dito. Oh. Yung labas niyan, okay? Baka magkabingi-kabingi. Pastilan. Kaya kasi na yun. Nice. Kailangan matapos namin ito ngayon. Kahapon dahil alis kami. Mamaya alas 11 ng gabi. Ito lang, ito. Via Ang ito, Mon. Bukana. Ito kamay. Ya. Ol. Pastilan. Ayaw lagi. Oy. Lagi ba? Lagi ba? Johnson Wax, pinaghihirapan namin ito, ginagawa namin. Kaya ayusin mo pagtitinda. Ayaw lagi Johnson. Ayusin mo, Johnson, ha? Huwag mong kaliwain. Kanan lang. Ganyan na mga kaluwete. Huwag mong kaliwain. Ang pag-ibig mo sa akin. Nararap ba sobrang tayo mahalin. Yan ang lapat. Bawal na pag-plywood. Ito yung ganyan na lang. Pantay talaga yan, ganyan. Para malitan. Okay? Ayun, pwede na. Tapos dito. Tulungin lang yan. Ano. Yung metro naman eh, ayaw gumamit ng Hindi mo metro. kasi millimetro. Ang metro yan. Mabuti na, hindi mata-mata eh. Buti na hindi mata-mata. Ito na yung tahanan. Yan, lumayo ka na oh. Kasi na pag umakaan. Papasok mo siya. Nasa gitna lang. Hindi mo natin ipako para sure mo yung matibay. May maasahan. Ano niya? Ito naman kaya. Maya? Narpak. Dapat ikaw na mag-end sa action eh.
Nakakaliwa kasi. Huwag mong kaliwain. Piprisan na lang. Ito lang bigis yung pagkaroon. Tulak. May second emotion. Kailangan yun eh. Lasing ko lang. Ano pala? Kailangan may siding yung ano niya. Yung siding. Daloy ka ng setting ka dito. Bilis lang naman yun. Ito na plywood na lang. Ayan, hindi makakal ka nakatulog. Ito na lang. Sasabihin natin. Ayan. Dito ka rapat. Dapat ka lapat. Dito naman sa gilid. Ito kasi may sa ibabaw yung plywood eh. Yung itong ano natin, pamakuan. Yan ang ano. Okay na. Pwede pa, alin? Ano? Yan. Ito na yung mismong plywood natin. Dito sa ibabaw yung plywood. Kala ko dyan mo ilalagay. Hindi yung siding ba? Sa siding na, yung ano na lang. Yan. 5 na yan? Kulang. Mahaba yan. Pantay mo lang sa ano. Ito lang. Pantay mo lang dito kasi maglalagay ka pa ng isa dito. Hindi. Kailangan may ano. Siding. Para na. Dito Pantay na lang ala. siguro sa ano. Dito alawan. Dito, pantay na lang siguro dyan. Kaya nga, ganun. Pangit na tignan yan. Yung pantay mo dyan. Maliit siya. Okay na to. Saan na yung ano mo? Ay, gilid tayo. Wala. Ano mo lang? Ayun pa yata po. Baba natin, baba. Hindi pa matibay. Try mo itong halagarin mo na sa lisaw. Ano may mas talos pa ito eh. Hindi yan yan. Ayun natin. Yung lagari yan. Talim pa ito eh. Yung lagari. Ba? Oo Talos nga, pa ito no. eh. Sa talim pa. Paldo. Oh, talas-talas ng halagarin na tago. Luma na yan, oh. Matalas pa raw. Ba? Asan na yung pantay nito? Ayun? Kabila. Parehas. Galing mo sumukat na. Galing talaga magsukat. Galing magsukat talaga. Ba, hindi sayang yung kahoy? One astig talaga. Sa loob ba to? Oh, yan. Ganyan Sa talaga. loob ba? Sa loob ba na? Oh, ganyan eh. Kasi Sa loob ba yan? kung si Gai Isa na lang? ganyan eh. Ano na eh. May dalawa. Oo, dalawa. Para matibay. Babaw, dalawa. Wala akong
Kalawangin, pero kahit na. Malupit yan. Benta ko ito, gusto ko yun. Alas na nagkarin na luna na. Oo yun, binili ng 10,000 yan. Ka? 10,000 dyan. 100 million to. Ano yun? Ang makita, luman-luman ang halagari. Ang kontraktor ah. Walang nag-aari. Ano? Kaya pa naghihirap ng halagari. Ito pa, matalas ng halagari. Makatalo na. Pasaway. Kailangan mo gumawa tayo ng... Hindi pa dahil sa asawa mo, hindi pa malalabas. Asya pala nagpapas yun? Asawa niya. Pre, pandito. Mon, pandito. Para may brace yung dalawang... Oo, tama yun. Para may brace. Wala na. Puros kahoy, inuulang. Yan na yan. Yan ang plywood niyan. Di. Ito sa baba. Para pantay yung lagay natin. Isa mo siya. Oo, sa loob lang. Tama pa rin. Sabi ko sa iyo, mas maganda yung pantay siya sa ganyan. Oh. Sa loob. Malapad. Yan o. Malapad din siya. Pantay mo na lang. Kailangan pantay. Pantay din. Malapad din siya. Yan ang sinasabi ko. Bagay para sa idea. Side Tapos labas. lagyan ng isa pa dito para pantay siya. Para sa sidingan na lang. Oo, isang sided Mas siya. maganda. Okay na siguro yung ganito. Oo, okay na yan. Ganyan. Tapos, anuhan lang natin yung taas. Lalagpasan lang ng plywood Para pangharang. para sa ano yung sizing niya. Siding, pinaka-siding para pangharang siya. Tuloy natin ito. Tuturan na naman. Yun talaga. Sabi Buti ko may bago halaga. Yan ang sinabi ko eh. Dapat ganun na lang eh. Ano natin ito mga. Tuturan eh. Kanina pa nga eh. Pag pinatay ko para may dalawa, Dahil kailangan dito mayroon isang magkano. Stop mo muna yan, tay. Ano? Kaya naman, 6 minutes. para isang tabasan lang din. Premier mo na. Wala, pambukas pa pala. Pizza 20. Kasi sa isip ko, Kukulangan ng plywood. pag sobra kang ginto, Kailalim. Kaso lang, poproblemahin natin sa idea. Ito, walang problema yung pansahit din. Yan, tatlong hati yan. Sakto na yun. Sige, yan. Sabi mo na. Pantay mo ito siguro. Masyadong malaki. iniisip ko kasi, pagka naglagay siya na kasi sa loob, pag nakapantay rito, pag umulan, pasok pa rin. Hindi, may payong naman. Payong. Oo nga, may payong. Siyempre pagkagabi, pag ginarahin ka lang, nakalagay pa rin yung payong. Yun na natin problema yun. Problema niya yun. Problema niya na yun. Eh, sinukat lang naman natin sa gulong. Huwag kang ipapatong dyan. Tapos maglalagay ng kahoy dito. Nagawin na natin para sa trabaho na lang. Kaya nga, di nga. Ito yung pinag-iisipan nga natin para mas magandang quality lang yung pagkain.
Oh, ganyan. Sakto lang dyan. Diin mo dyan. Ganyan talaga yan. Oh, ganyan. Birahin mo na kasi ayaw mo. Tingnan lang. Kailangan natin Talaga yan maglagay ng ano ano. niya. Tima. Pugutang na. Parehas Parang yan. kahoy dyan. Putulin talaga to. Dito. Pag walang kahoy, lidingan natin. Bakal. Putulin talaga yan dito. Tapos sa pagyan. Siding dito. Boss Mart, tirahin ko na to. Putulin ko na. Bukas pa tayo matapos nito. Madali, no? Lugi yung kontraktor sa atin. Logi talaga. Sabagay, 1,000 naman ang oras ko eh. Sila 300 lang. Buti na lang talaga may kahoy ako. Oh, mabuti. May reserve. Ubus talaga. Ubus talaga yan. Ano lang yung pang ano natin pre? Pang sahig. Ito na itong pansahig. Huwag na ito putulin. Ito na lang pansahig. Pantay na lang natin to. Eh, putang ina, Ito yun dyan eh. sinukat. Kasi kahit dito sa baba kasi yan. Ito na lang yung pansahig natin. Ayan, tama yan. Tapos ito, ito isa. Tapos yan, patuloy niya dito. Mga yan. Takip pa agad, tapos na mamaya alas 12. Karga. Tirahin na natin yan, Boss Mart. Ano Putol, magkalong isip pa? na. Tapos, Patay na. Ito dyan. ito sa'yo eh. Huwag mong kaliwain, pinakaliwa mo eh. Nakakawit. Ay, salamat dyan, ako manonood. Alas pa lang ano. Bibenta ko ng Boss Mart. Ayan, no? Tama-tama, tatlo. Dito. Yan, no? Sinukat ang ano, ah. Di pa ko yata.
Set out po. Malapit na. Umaya, yari na yan. 2 hours pa. Dalawa na lang ang nanonood. May nakalive siya ano, isang kay Mat. Nandun. Hindi yan sila. Yan. Talaga yun. Bang! Yun lang pa nga. Sabi ko sa'yo, yun lang pa. Para masarap sila yung silaan. Tabasin mo pa. Kailangan natin ng singaw. Martilyon na lang. Kasi natin ito. Yan. Ito na yan. Ano? Tirahin mo siguro yan. Mamaya, tirahin pa yan. Tirahin mo na. Ano na tayo? Tapos mo lang. Yung kaliwain. Malakas pala manigarilyo, no? Naku. Huwag laging sigarilyo. Paldo niya. Gusto ko makuha ng sariling bahay. Ha? Ano ba ang sabat tayo? Kaibigan lang kami. Nagbibigan na kayo ng asawa mo. Kaibigan lang kami lang. Pagka kasama ng babae, tumatawag. So, pasa... Tika lang. Gitna pa. Tawad niya. Gusto ko magsarili. Mga sahod na yung dalawa. Yung bunso ko nag-aaral. Pag-aaral. Tapos na ako. Umuwi sa kapatid niya. Sa pag-ibig, usapan namin. Kakalit ko. Magsama tayo mag-business na. Usapan natin. Umuupa ako ng bahay. Kita naman ako eh. Baka baliktad yata. Hindi, yan na yan. Sige, pupugin mo lang. Kasi yan. Like a virgin. Yoo! Pinasok mo, titi mo. Yoo! O, diba? Sa batang-bata, kaya pasok. Like a virgin. Maguguha nga. Ito kapag na. Like a virgin. Okay. Bumulagyan na lang. Tatagas yung ano niya, tayo. Pagkatapon yung asin niya. Okay. So, para kaya nito, kay Johnson Wax. Ay, thank you. Malapit na.
Tara, tara. Kain muna tayo. Diyan lang wala nang kumayan. Andiyan naman si mamay. Thank you. Kain muna kayo. Ang Criselda, siya raw. Ay. Nagutom. Ay, Rimon. Mon! Dali mo yung tubig dito, Mon. Oo nga rin. Narin tayo sa labas eh. Ito, 2.5 ito? Ha? 2.5? Oo. Ang ganda sa taas. Init yan? Ha? Mainit lang. Walang ano dito? Walang kisame? Walang ano basta? Dapat dala. May aircon yan. Ha? Walang aircon. May aircon yan, maganda yan. Hindi dapat kaya ano sila ganito. Ganyan. Ay. Nakuha mo na, kain. Yung sa akin, malaki-laki dito. Diyos ko. 4x4, malaki-laki. Doon mo, sisi ako. Anong pahaba ng tupo, napakano. Sariling 20. Quiet. Yan ang tatumang po. Mark dyan. Okay, hindi ka nga dito. Dito ka na lang. Magkakaroon-karoon ka din. Kung ano kayo kaya nintay? Ay, salamat. Sige, isa to. Sige, na po kayo. Ha? Ano sa bando? Kanya-kanya sanda. Kanya-kanya? Oh, sige. Ito mo rin yung pakainin mo. Ang akin. Wala kayo sa inyo. Kanya. Ay, naman yung sila tayo. Kanya-kanya na tayong kain. Kuha na ano. Serving ko. Uy. Yan. Ay, kuha na kayo tayo. Ay. Ano po? Quarter to one. Ano ba? Quarter. Shout out. Kain. Haus na yan to. Mamaya tayo alas 10. Kayo, mga susunod. Sa anong oras tayo dito maalis? Hindi na ako ba? Maganda nga mamayang gabi eh. Oo nga. Ano ang oras? At mga paano? Kasi mas 10 nga, para biyahe tayo ng ano. Madaling araw na doon. Mas 12 nandun. Hihintay pa tayo sa sakyan eh. Sa Cubao. Oo. Kaya hanapin pa natin yung ano eh, nasugbo. Ako nang mapuntang nasugbo eh. Ay, tawagan natin sila. Sino? Tawagan. Wala doon. Hindi, alam ko na sa nasugbo. Alam ko pupunta doon. Kung may kabonoto, hindi mo alam. Hindi nga papatulong tayo. Ayun. Okay, dyan. Oh. Kayo? Kumain na kami tayo. Kaya na pa. O gano'n? Kaya ko ito kami. Dito ka naman, Ba't walang bilog? Walang dito ah. Kung ano? Ito. Hindi lang sa likod. Bata ito. Ano? Ganda dito dahil malapit ang sasawa. Tatawa ko pamili. Huwag may pambili eh. Ganda. Wala. Kung wala pambili. Wala. Ganun din sa akin.
Ay, nagpapalagay. Hindi ka pa nag-in? Hindi pa ito nag-live si Mama Chia. Live na yun. Nag-live na ba? Live yun. Di pwede hindi mag-live yun. Kaya nga, wala pa nga. Kasi hindi ka pa nag-in. Hindi naman ako mag-i-end talaga eh. Sino mag-channel? Live. Si? Ocho. Nag-live na yun. Tuloy mo ko. O tapos na ka mo. Kanin pa kaunti doon. Kinakain yung kinakain. Kain ka sa dito. Gutom si Raymond ah. Magpukpuk pa naman eh. Sab. Ay, mga waray. Pero Raymond. Well, Buti pumunta si Raymond na tulungan tayo ng Tatay Robin. Ang tawaran. Ay. si Biboy may nag-drive na pala, no? Mami, Ay, Biboy. Grabe. lalagay na yun, masada. Tama lang yun. Parang si Bibi. Hindi ako natinda ni Bibi. Alam mo kung bakit gusto ko magsarili? Kumula nang wala na ako, hindi na ako nagtitinda. What is a green? Oh, kumakain kami. Ha? Kumakain. Bawal. Pambili pa ako, wala na. Pambili pa ako, wala. Kulang. Nasa ba sila? Hindi na, sa kay Mati, ba't di nag-live? Hindi ko alam. Natatamad nga ako. Bakit? Basta kanina sa live ko, na-board ako, bigla ako na-board. Kaya comment. Kaya hinanagpit lang para mag-live kayo. Nakalive pa nga ako din. Alam ko sa musilid lang ako doon. Pero tatamad talaga ko mag-ano. Hindi ko po ang sarili ko. Tukin mo yung pader. Tukin mo yung pader. Tayo ang talipad. Salwan. Ha? No, pang merenda, pang tanghalian saan? Ano? Mula na? Ako lang mo, sabihin mo dali. Ang sabi ko si Bill. Sa ano nga, yung pambigay sa ano? Gumawa. Sa ano? Yung tumulong sa gumawa, Magkano pa papayaran? meron akong tira dito, 340. Bahala siya kung magkano yung abot niya. Oo, magkano yung abot. Labor na lang papayaran? Oo. Labor ko.
Hindi, yung tumulong sa akin. Kaya naman. Sige, subukan ko. Subukan ko sa dali. Kausapin ko muna si Bill. Ayaw. Oy. Thank you. Yan. Buhay na naman yung... Magkano lang. Kausapin ko dito mamaya. Para may abot ako rito kay Raymond. Buhay na naman ang bitok. Ha? Dami ko nga ang kahoy Sige, na mamaya. Kausapin ko. dami ko nga ang kahoy na pinag-abono. Abono ang kahoy. Nakulo ka? Kahoy nga. Di ba tayo? Kahoy ang ano. Kasi 1K yan sa unit, di ba? Sabi mo, wag na. Kahoy ang kulang. Kahoy ni Mark. Ang kahoy ni Mark nagamit. Sakalin mo na yan. Biboy. Bakit matapan? Paanay mo muna, patandain mo muna. Dito pa isa. Awapili ko yan. Sakalin nyo na yan yung ano nyo. Kuya Jeep Biboy nyo dyan. Tapos na tayo? Sige na, kausapin ko nga si Will. Tingnan ko kung nakapangan mo ako ng pera. Okay. Bye. Bye, tawag na lang ako. Okay. Kaya ka. Kaya ka. Mapapasok na yung mama mo. Tutupay. Inside na, di ba? Inside. No. Bawal ka na Inside.
Hoy, tapos na kumain si Kuya Tatay Ruben. Thank you. Sa Robinson, doon ako nagla-live. Libre wifi. Oo, doon pupunta ako. Nung isang araw, 2 cellphone ko, nag-live doon. Ako lang isa, nagpa-ikot ako mula Kirasis, SM, pinasyal ko sila. Tapos hanggang Robinson, doon ako nag-live. Nagkakalas city ng gabi, uwi ako. Nagutom ka nga kagaikot eh. Wala na akong viewers. Kumain ako, nakita mo? Kumain ako. Wala na akong viewers, guys. 1 viewers na lang. Sabi niya kasi, Anawa na sila. Mon! Anong ginawa mo? Sige sa'yo. Ayos na. Kain nga muna. Kain lang.